Magandang araw po sa inyong lahat. Okay po, bago po tayo mag-umpisa, kalimitan po kasi sinasabi sa atin kung gusto natin matuto mag-English, kailangan alam po natin ang parts of speech. At ito po ay binubuo ng noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, at interjection. At nagawa na nga po natin mapag-aralan. Pero ang problema, hindi pa rin tayo matutong makagawa ng sarili nating mensahe sa Ingles. Okay, ngayon, ang ibibigay ko sa inyo ay solusyon patungkol dyan. And sana samahan nyo po ako kasi basic lang naman yung, yung aking ituturo sa inyo at madaling matutunan. At, at ito pong ituturo ko sa inyo, yan din na magiging susi para makagawa kayo ng mga komplikadong mensahe sa English. Kaya naman po, umpisa na po natin. Okay guys, so inaasahan ko po na alam nyo na yung parts of speech para hindi na po kayo malito sa ating leksyon ngayon. Okay po? Okay, ang ituturo ko na po sa inyo ngayon ay kung paano ang tamang pagkasunod-sunod ng mga salita gamit ang parts of speech. Okay? Kasi baka yun na lang ang kulang sa inyo para makabuo na kayo ng mensahe sa English. So, dito na po tayo sa una nating pattern. Ang dapat daw po magkakasunod sa una nating pattern ay ay ang ang position ng noun ay nasa unahan, sumunod ay verb, sumunod ay adjective, pangatlo. Okay? So pag pag pinaikli natin ay gawin nating N B A D J. Okay? So punta na po tayo dito sa ating halimbawa. Dito muna tayo sa Tagalog. Okay? Si Kai Soto ay matangkad. So, alin po dyan ang noun? Yung ating pinag-uusapan. Itong si Kai Soto. So, si Kai Soto ang dapat mauna. Bilang noun. yon, Kai Soto. Sumunod daw ay verb. Ang verb po natin ay maaaring is, are, was, were, o kaya yung talagang nagpapakita ng aksyon. Kunari, nagbabasa nagsasalita, nagluluto. Dito ay ang ating verb. Pag in English mo yan, is. Kaya nas, kaya ko mapapansin nyo kasunod ng noun ay verb. Kay soto is, noun verb. Sumunod daw ay ang adjective yung pangatlo. Ang adjective naman ay tagalarawan ng ating pinag-uusapan o inilalarawan mo kung anong meron sa ating pinag usapan At yun nga ay sinasabi natin na matangkad si Kai Soto. Kaya ang ang matangkad dito, yan yung adjective. At sabi, dapat daw pangatlong adjective. Yun. Kaya sa English, ang matangkad ay tall. Ito. Kaya ito, nakabuo na tayo. Kai Soto is tall. Okay? Kapag ganyan po ang inyong pattern kung saan ay binubuo ng noun, verb, at adjective, ito po yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita para makabuo kay ng mensahe sa English. Katulad nitong, si Kai Soto ay matangkad, Kai Soto is tall. Okay? Sa pangalawang halimbawa naman po natin ngayon, pwede po tayong gumamit ng pronoun. Tapos ang kasunod ay verb, sumunod ay adjective. P, B, A, D, J. Okay? Ito po yung halimbawa. Matangkad siya. Okay. So, i gawin na po natin to, isalin na po natin to sa English. So, ang una daw muna ay pronoun. Alin ang pronoun dito sa matangkad siya? 'Di ba itong siya? At ang aking ginawang English na katumbas dito ay he. Ibig sabihin lalaki. Tapos, ang isusunod daw natin ay verb. Pero kung mapapansin nyo, dito sa Tagalog natin, wala. Walang aksyon na salita katulad nung ay. Pero kung iisipin natin, pwede, natin pwede pa tayo gumawa ng iba pang mensahe sa Tagalog na katumbas nito. Katulad ng siya ay matangkad. Di ba po ba? Siya ay matangkad. Katumbas din ng matangkad siya. Kaya ibig sabihin noon, it, kaya ibig lang sabihin, itong matangkad siya, meron din itong ay. Di ba? At yung ay na yon yun yung verb natin na kung saan na ilalagay mo sa gitna. Di ba? Kaya, he is. Tapos, sa pa yung adjective. Yung matangkad. Tall. He is tall. Matangkad siya. Kaya, kung mapapansin nyo, yung ating Tagalog na mensahe, hindi yan, inia, hindi, hindi, yan ang basehan natin sa tamang pagkasunod-sunod sa English. Okay? Yun ang tatandaan nyo. At isa pa po, hindi lahat ng salita sa Tagalog ay kailangan mong I interpret Katulad dito, matangkad siya. kung, ang, kung ang gagawin mo, matangkad at saka siya lang ang iyong isasalin sa English, mali na kayo. Kasi ang mangyayari, he told, wala na yung is. Di ba po ba? Gusto ko lang buksan yung inyong kaisipan patungkol sa mga ganyang uh, mga ganyang basihan para hindi na kayo malito. Okay? Ang pagbabasihan nyo lagi ay itong ating a uh, pattern, tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. Okay, itong pronoun, verb, adjective, at saka noun, verb, adjective. Okay po ba? At ngayon, ito pong masarap ito, maaari po natin niyang gawing English gamit itong pronoun, verb, adjective, at hindi itong noun, verb, adjective. Alam niyo na kung bakit, kasi gumamit tayo ng salitang ito kung saan ay tagaturo lang sa pagkain. Pag tagaturo lang doon sa pinag-uusapan natin, pronoun dapat, hindi noun. Okay po? Okay po, ngayon po, isalin na natin sa English. Masarap ito. Di, ang pronoun po natin dyan ay ito. It. Then, sumunod ay verb daw ang isusunod natin. Kaso, ang ating mensahe ay masarap ito. Kapag ganyan ang sitwasyon po, at kung mapapansin nyo, tatlo, tatlo po yung ating ano, kailangan na gamitin na mga salita para makabuo ng mensahe para dito sa masarap ito, kailangan meron din tayong iba pang alam na katumbas din nitong mensahe natin sa Tagalog. Katulad po nito, lasang masarap ito. Na ito na po yung magbibigay sa atin ng kasagutan kung alin dito ang verb. At ang verb po natin dito ay itong lasang. Kasi itong masarap, yan yung tagalarawan ng pagkain. Yung pronoun natin, itong salitang ito. Di ba po ba? Kaya itong lasang, pag in English mo, taste. Kaya lasang masarap ito, o kaya ang ibig sabihin ay masarap ito, ay sa English ay it tastes good. Okay po? So, ang gusto ko lang pong sabihin dito, dapat marunong din po kayo gumawa ng iba pang mensahe sa Tagalog kung saan ay may ay may tamang katumbas itong ating pronoun verb adjective. Kasi pag katulad po nito, masarap ito kung saan ay dalawang salita lang, parang nakakalito, di ba po ba, kung saan nyo kukunin yung verb. Ngayon, dahil meron tayong isa pang katum tamang katumbas ng salitang masarap ito, katulad nitong lasang, lasang masarap ito, nalalaman natin kung ano ang pwede natin ilagay para sa verb. Okay po? Pero kung may magtatanong dyan, paano naman sir pag ganito? Ito ay masarap kung kung itong pinag-uusapan natin ay patungkol sa pagkain, dapat itong masarap ay gagawin niyong delicious pag pag isinalin niyo na sa English. Kasi ang delicious ay patungkol sa pagkain. Kasi pag ang ginawa niyo ay it is good. Ang good po kasi ay maaaring hindi lang sa panlasa. Meron ding gamit yan sa iba pa. Kaya malilito yung inyong kausap kung hindi alam nung kausap nyo ang inyong pinag-uusapan. Okay po? Kasi po, meron din po kasing uh, interpretation kung saan, pag sinasabi mo it is good, ang ibig sabihin din po kasi niyan patungkol sa pakiramdam. Kunari, uh, masarap ang pakiramdam mo. It is good. O kaya, pwede mo nagsabing it feels good. Okay? Yung mga sinasabi kong iyan ay mari nating ah... Uh, magawa sa pamagitan nitong pronoun, verb, adjective. Okay po? Okay, dito naman po tayo sa noun, verb. Dalwa lang na salita. Ayos na, ma pwede na po kayo makagawa ng mensahe sa English. O kaya, pronoun, verb, PB, alin man sa dalawa. So, dito na muna tayo sa ating halimbawa. Natulog si Garfield. Ngayon, English na natin gamit ang noun sa verb. Alam naman natin si Garfield ay ay hayop, di ba po ba? So hindi natin itinuturo yung hayop, hindi tayo gumagamit ng ng it o he o she, di ba po ba? Doon sa mga magtatanong diyan, bakit po kayo gumamit ng he o she doon sa sa hayop? Kasi po ito si Garfield, mataas po ang pag-iisip. Pag ganun po, pag ang hayop po ay mataas ang pag-iisip, pwede na rin po natin gamitin yung he o she. Okay po? Ngayon, ang natulog si Garfield, binubuo po yan ng dalawang salita, di ba? So, ang una daw dapat nating unahin ay noun. Garfield. Ayun, Garfield. Sumunod yung verb. Alin ang aksyon natin dyan? Natulog. Slept. Garfield slept. Natulog si Garfield. Okay? NB. na, na, nakagawa na po tayo ng mensahe sa English. Ngayon, ngayon, wag, wag natin pangalanan si Garfield. Ituro lang natin. Katulad nito, natulog siya. So, itong gagamitin natin, pronoun sa verb, PB. So, pronoun daw muna. Pronoun muna, he. Para kay Garfield. Garfield. Tapos, sumunod ay yung action, natulog, sleep. He slept. Yan, nakabuo na po muli tayo gamit ng pronoun at verb. Tapos, meron din po akong gustong ipakita. Ang verb po kasi natin, o action na salita, hindi lang yan binubuo ng isang salita. Binubuo rin po yan ng grupo ng mga salita. At ang tawag sa kanila ay verb phrase. Verb phrase. Pero dito po, ginawa ko na lang pong verb. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na maaaring uh, grupo ng mga salita ang ating verb o action. Okay? So dito, si Garfield ay naglalaro ngayon. Ito, itong Tagalog natin ito, maaari din natin gamitin, gamitin ang noun verb o NB. O, si, alin dyan ang noun? Si Garfield. Garfield. Tapos ay naglalaro. Is playing. Yun yung verb. NB. So, ang ibig sabihin, itong mensahe natin sa Tagalog na ito ay maaaring gawin gamit ang NB. Okay? Tapos, sumunod ay gawin natin si Garfield na pronoun. Katulad kanina, he. Tapos, yung verb natin ay is playing din. Yan, he is playing. Siya ay naglalaro ngayon. Okay po. Yan, makikitandaan na po yung NB at PB. Okay, ito naman po ituturo ko sa inyo ay noun-verb-noun noun, o NBN. Yung una po nating noun, ang tawag dyan ay subject-noun. Makikitandaan na. Yan yung pinag-uusapan. Tapos itong pangalawang noun may dalawa pong klase 'yan. Una ay siya rin po yung ating pinag-uusapan. Siya rin yung tao na ating pinag-uusapan. Katulad nito, si, si Jose Rizal ay isang hero. Sino yung hero? Si Jose Rizal. Kaya itong hero na noun natin at si Jose Rizal iisa lang. Okay? Yung pangalawang uri naman nitong noun na ito na pangalawa natin ay maaaring isang object Katulad nito, si Jose Rizal ay sumulat ng isang libro. Itong libro na ito, yan yung pangalawang ibig sabihin ng noun natin, kung saan ay tinatawag na object. Okay? Kumbaga, hindi na sila magkatumbas. Si Jose Rizal at yung libro, hindi magkatumbas. Alangan naman, alang naman si Jose Rizal yung libro, hindi naman po ba? Hindi naman ganun, di ba po ba? So, ang noun natin dito sa pangalawa, ginagamit bilang uh, predicate noun. Ibig sabihin ng predicate noun, siya rin yung pinag-uusapan natin at, at ginagamit ding object. Siya naman yung pinupunto ng ating pinag-uusapan o taga kumpleto ng ating aksyon. Katulad nito. Si Jose Rizal ay sumulat. Tingnan nyo. Itong libro, siya yung kumukumpleto sa ating aksyon na sumulat. Anong sinulat ni Jose Rizal? Yung libro. Di ba? So, umpisa na po natin. Si Jose Rizal, yan po yung noun natin na nasa unahan. Sumunod ay verb. Ang verb natin dito ay itong I. Is. Tapos, ang noun natin na pangalawa, kung saan ay tinatawag na predicate noun, kung saan ay katumbas din noong, noong pinag-uusapan natin, ay itong hero. Hero itong A yan yung isang ibig sabihin okay so si Jose Rizal ay isang hero Jose Rizal is a hero okay dito sa pangalawa ito naman N B N na gagamitin natin si Jose Rizal yung yung noun sumunod yung action natin sumulat wrote ng isang A tapos yung noun natin na kung saan ay tinatawag na object noun, yung pinupunto ng ating pinag-uusapan at saka siya rin yung taga-kompleto ng ideya ng ating aksyon. At ito ngang libro, book. Jose Rizal wrote a book. Si Jose Rizal ay sumulat ng isang libro. Tapos, pwede rin po tayong gumamit ng has para sa ating aksyon. Ang ibig sabihin ay, ay may. Si Jose Rizal ay may libro. Si Jose Rizal, noun. Yung unang noun ay may, has, verb. Natin, action natin. Sumunod yung object noun, libro. Noun. Yung pangalawang noun natin. Okay po? Tapos yung katuturo ko lang sa inyo, yung, yung verb natin o action natin ay binubuo ng, ng, ng grupo ng mga salita. Is writing. Ay nagsusulat. Okay? So, ang lalaki, the man. Yan yung noun natin na subject noun. Sumunod ay, ay nagsusulat. Is writing. Yan yung verb. Tapos yung object, object noun natin, yun yung essay. Essay. Yun yung noun. Yung andito, yan yung nang, Okay? So, the man is writing an essay. Ang lalaki ay nagsusulat ng essay. Ngayon naman po, ito naman, noun, verb, pronoun, pwede rin yan, NBP. Mahal ka ni Garfield. So, alin, alin dyan ang noun natin? Si Garfield, syempre. Yan yung pinag-usapan natin eh. Subject noun, Garfield. Sumunod ay verb, mahal. Yan yung action natin. Tapos yung ka, yan yung tagaturo ng tao, di ba? Kaya yan yung, yan yung pronoun. Pronoun. You. Garfield loves you. N, NBP. Okay? Okay. Sumunod, pwede, pwede rin pong itong pronoun, verb pronoun, PBP. Ang ating pinag-uusapan at ang ating object ay hindi noun, kundi pronoun. Mahal kanya. So, alin dito ang pinag usap alin dito ang pinag-uusapan natin? Itong niya. He. Sumunod ay yung ating aksyon, verb mahal, loves. Tapos, yung ka, yan yung kung sino yung minamahal. Nito, kung sinong minamahal niya. At ikaw nga yun. Kaya you. He loves you. Pronoun, verb, pronoun. PBV, B, -V. P -B -P. Tapos, pwede rin po tayong gumamit itong pronoun, verb, noun. PVN, kung, kung, gusto nyong pangalanan yung, yung kung sino yung mahal niya. Katulad nito, mahal niya si Garfield. So, sino ang pinag-usapan natin dito? Yung nagmamahal? Niya. He. Tapos, sumunod ay verb, mahal. Loves. Tapos, sinong minamahal? Si Garfield. Kung saan ay isang noun, hindi na pronoun. Garfield. He loves Garfield. Yan, tatandaan nyo lang itong lahat ng mga coding natin. Kapag natandaan nyo lahat yan, sa susunod, madali na sa inyo yan. Okay? na gamitin. Okay, ang sumunod naman po ngayon ay itong noun, verb, noun, noun. Ito pong unang noun, subject noun, yung pinag-uusapan. Yung pangalawang noun, yan ay kumpara kanino. Yung pin, kumpara kanino yung yung ginawa nating aksyon. Gumawa kasi yung gumawa kasi yung aksyon na yung ating pinag-uusapan, gumawa ng aksyon para kanino yung action na yon. At yun nga ay para dito sa pangalawang noun. Yung pangatlong noun, yan yung taga-kompleto ng ideya ng ating action. May kita nyo maya-maya lang. Ibinili si James ni Francis ng phone. Sinong pinag-uusapan natin dyan? Siyempre si Francis kasi siya yung bumili ng phone para kay James. ba diba? Kaya si Francis yan yung noun na, na subject noun natin, Francis. Sumunod yung verb. Alin dyan ang verb? Yung aksyon. Ibinili. Bought. Okay? Tapos, kaya bumili si Francis sa tindahan para kanino? Kay James, di ba? Kaya itong si James, yan yung indirect object natin. Kung para kanino yung yung ginawa nating aksyon. Gumawa kasi tayo ng aksyon para sa taong iyon. At at yung taong iyon ay si James. Okay? Kaya yan. James. Kung saan itong noun na ito ay indirect object na noun. Okay? Tapos, yung pangatlo nating noun ay siya yung taga kumpleto ng idea dito sa sa ating aksyon. Anong binili? E di itong phone. Ito. Nang phone. A phone. Kaya yan. Kompleto na. Nakagawa na muli tayo ng mensahe sa English na sa pamagitan ng NBNN. Ibinili si James ni Francis ng phone. Francis bought James a phone. Kaya ngayon, alam nyo na, pag, pag, tatlo, yung, pag tatlo yung noun nyo, napaka laking porsyento na ito ang gagamitin nyo. Itong NBNN. Okay? Tapos, tapos po, pwede natin paltan itong noun natin na dalawa na magkasunod ng pronoun, katulad, katulad po nitong pronoun, verb, pronoun, noun. Ibinili niya siya ng phone. He bought him a phone. Okay? So, alin ang pinag-usapan natin dyan? Niya. Siya yung bumili ng phone. He. Si Francis. Tapos, yung action natin, bought. Ibinili. Tapos, itong him, yan yung siya si James, tapos yung anong binili natin yung phone, yan yung direct object na noun, okay, so may kitanan guys isa, itong he yan yung subject noun, yung him yan yung uh, indirect object, tapos yung direct object ay itong phone, okay, na noun. Tapos po, meron pa akong idadagdag na tip sa inyo. Ito pong pronoun, verb, noun, noun. Maari din tayong gumamit niyan. Okay, ito, ito po. Tinawag niya ang lugar na dagat. At ah, sinong pinag-uusapan natin dyan? Itong niya. Kasi siya yung gumawa ng aksyon. He. Tapos, sumunod ay verb. Alin dito ang aksyon? Tinawag. Called. Tapos, ang noun natin na kung sino ang sino bang maapektuhan ng, ng pagtawag ano ang tinawag? Yung lugar, di ba? Yun yung area. Tapos, anong tawag doon sa area? Di ba dagat? So, yun yung sea. Ngayon, kung mapapansin nyo, dito sa katuturo ko lang, na pronoun, verb, noun, noun, at itong ang he called the, the, er, the area, sea, kung mapapansin nyo, itong area, ginawa nating direct object. Alam nyo kung bakit? Kasi may magtatanong dyan, Sir, bakit direct object na ngayon, hindi na indirect object? Kasi itong direct object, siya yung taga-kompleto ng ideya ng ating aksyon. Ano ang tinawag dito sa ating mensaheng nito? Sa tinawag niya ang lugar na dagat. Anong tinawag niya? Di ba yung lugar? So, dahil dahil itong lugar, yan yung kumukompleto ng ideya sa, sa aksyon nating tinawag, yan yung direct object. At itong si natin, ang tawag naman dito ay object complement. O itong dagat natin, yan yung object complement. Alam nyo kung bakit? Kasi kinukompleto niya naman yung idea kung anong klaseng lugar yung, yung tinawag niya. At yun nga ay isang dagat. Kaya pansinin nyo, ang indirect object, para kanino yung action ginawa. Tapos, yung direct object naman, siya yung kumukumpleto doon sa ating aksyon. Anong binili ni Francis yung di ba? Dito, anong tinawag nung lalaki yung lugar? Kaya direct object. Okay po? So, pwede rin ganito ang maging pattern nyo. Okay? Pronoun, verb, noun, noun, o kaya itong direct object, sumunod ay o, object complement. Tapos dito naman, indirect object, sumunod ay direct object. May kitanda na. Okay, gumawa naman tayo ng ano, tanong. Ito ang tamang pagkasunod-sunod. Kailangan daw ng salitang pantanong. Sumunod ay verb. Tapos yung verb natin, dapat daw ay isang linking verb o isang auxiliary verb. Tapos ang kasunod niyan ay noun o pronoun. Okay? So ito po yung halimbawa. Nasaan na siya? So itong nasaan, yan yung pantanong na, na salita. Okay, pag in English natin, where, 'di ba? Nagtatanong na salita. Sumunod ay kailangan daw natin ng verb, na linking verb o auxiliary. Ang ginamit natin dito ay is na isang uri ng linking verb. Tapos sumunod ay siya. She. Okay, nasaan na siya? Where is she? Tapos pwede rin tayong gumamit ng question word gamit ang auxiliary verb. Tapos plus noun o pronoun, alin man dito, mamili na lang kayo. Tapos plus verb o noun, pili rin po kayo. Ito po yung halimbawa. Mayroon ka bang kapote? Itong mayroon, yan yung question word na isang uri ng auxiliary verb. At ito po yon yung have. Okay? Isa siyang auxiliary verb na ginamit natin bilang question word o pantanong na salita. Pagkatapos po niya, yan, mayroon, have. Sumunod ay ano daw po ang isusunod? Noun o pronoun? Siyempre, ito yon yung ka, you. Tapos, ang sumunod dito ay kapote. E di noun yon, Di ba? Quote. Mayroon ka bang kapote? Have you a coat? Have you a coat? O have you a coat? Tapos, ito na po yung huli. Maaari po tayong gumamit ng linking verb. Linking verb, ganito. Linking verb na pantanong na salita, katulad ng is. Kasi ang is ay isang linking verb. Okay? O kaya pwede rin ang tawag sa kanya yung auxiliary verb. Okay? So, is. Tapos, sumunod daw ay... Anong sumunod? Maaring noun o pronoun. So, ang isinunod natin ay noun. Kaya, kasi Augustine. Ito, Nagmamaneho ba si Augustin o, o si Agustin? Nagmamaneho ba si Agustin? Is Agustin driving? So, kung mapapansin nyo, ang, pina, ang ginawa natin pantanong ay isang auxiliary verb o linking verb. Okay? Itong is. Sumunod ay noun. Ang ating pinag-uusapan, si Agustin. Augustine, So, tapos yung ating verb na nagmamaneho, driving. Is Augustine driving? O kaya nagmamaneho ba si Augustine? Yan, tatandaan nyo lang po itong mga pattern natin. Okay? So guys, tapos na po tayo doon sa basic sentence pattern natin. So sana makikitandaan po kasi yan po ang ginagamit ko para makabuo ng mensahe sa English. Kaya naman po, Maraming maraming salamat po doon sa mga tumapos and sana makagawa na po kayo ng mensahe sa English. Thank you po doon sa mga nagsasubscribe, nagla-like at nagshare. -share. Thank you po talaga sa tiwala. I love you all!